Magaling kang kupal ka. Welcome to Ka-moto. Please like and subscribe. Yeah, I spit raps like a heart attack. Fast fatal heart impact. Past painful scars. In fact, I Tapos muna tayo mga chong. 61.45 ang unleaded nila ngayon, no? So, full tank na lang po, ma'am. Sige. Okay. Tara. What? Ay. Gago! Ay, wala na. Akala ko may sukli pa ako eh. Ha? Stop it. Get some help. Hindi, joke lang. Thank you. Magkano yung ganito to? 25. Oh? 25 po. Yung ganito po? 10. Wow. Ay, yung mas malaki po, no? Ito lang. Sige, ito lang. 20. Tapos dito po. Ito po. Magkano po lahat, eh? 45. 45? Kulang po. Kulang po. 45. Ay, 45. Umiral siguro yung kadimonyo ng aking kamay. Gumalaw. Sige po. Sige lang po. Sige na po yung suklet eh. Okay na po. Sige na po. Hindi, sige. Okay lang po. Okay lang po i-post sa YouTube. Bruh. Nagbibideo po kasi ako pag may bili ako. Pwede na! Sige ha. Thank you po. Let's get ready to rumble! May okra tayo, te. Okra po? Magkano po isa niyan? 10 piso. 10. Ang dalawa na. Tapos, Pang-pakbit po? hindi, yan lang. Tapos okra. Ay, okra. Yung luya. Oh. 20 po. Ka-moto. Yung kamatis, te, magkano? 20. 20 po lahat. Pwede ano lang, 10 pesos lang. Magkano po lahat? 20, 20, 40. Nani? 50 po. Ay, buti joke lang, nag-vlog kasi ako. Thank you. Magaling kang kupal ka. Ate, okay lang i-upload ko sa YouTube. Bruh.
Okay lang. Nakamas ka naman tayo, di naman masyado kita eh. Okay lang, sige. Thank you. Medium. Medium or? At isang medium nga po. Sa medyo. Ah, Dapat. yun lang. Ate, huwag nga nang butasan te ah. Ah, Ano yun? Yung ano na, wala na. hindi, pahingin na lang ng straw pero huwag mo nang butasan te. Dun ka na inamit sa. Okay. Magkano te? 35. Shoot mo na lang muna. Sige. Plastic ko nga. Pa-plastic na lang. Sige, okay lang. Ito. Ay! Hindi. Kala ko 50 na bigay ko. Pwede na! Okay. Hindi tayo, joke lang. Ano, nag-vlog kasi ako. Ay, dapat. Okay lang ba? I-post ko sa YouTube yung reaction mo. Kasi nagbibigay ako ng kulang tapos Ay, sir, wala akong barin. hindi, okay na. Okay lang. Sige. Oo, okay lang, okay lang. Basta i-post ko sa YouTube na. Ano pangalan ko sa YouTube para ma... Ito. Sige mo. Sige, thank you rin. Ingat po. Sige, thank you. Taga dyan lang ako. Sa Samat, dyan lang. Sige, thank you. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had so many dreams, then you